nasa Paktamchong na tayo. So, after niyong bumaba sa bus, dito tayo. Ayan. Punta tayo doon. So, patago nga siya. Oo! Ayun yung daan. So, ayan yung daan. So, ito yung virgin na daan. Hindi mo malalaman kung dito. Kaya may sign na pulang ribbon. Hoy, ang bigat niyan! Hmm? Kapal pa yung dia dito eh. Alam ko. Ganyan sa ano. So, nandito na tayo sa summit. Kaya nga. Ang ganda ng signal dito. Ano daw yung Sharp Peak? Oo, Sharp Peak yan. You say that I'm psychotic, but then
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. A few moments later. You say that I'm psychotic. So, ito yung ano namin, endpoint namin. So, actually, pwede rin yung start point nyo kung gusto nyo dito. Ito yung sign niya. Diyan kayo sa gitna. Patamchuang, Chamchokwan. Ayan siya. So, dito. Ayan na, puntang Patamchuang. Gusto nyo yung babalik sa Patamchuang. Pero kami hindi kami babalik. Pupunta kami dito sa Chamchokwan. Ayan, baba dito. So, let's go. So, another sign. Papuntang Tamchukwan. 1.5 kilometers. So, that means isang oras. Isang oras ang lakad mo. Doon tayo sa kabilang mundo. So, dito, hagdanan yung babaan nyo dito sa kabila. Ayan siya. So, pababa na tayo sa ating paruruunan. Hagdan siya mga ka-free. So, beautiful views. Doon yung reservoir. Yun siya. Hello? Mga ka-freenis, ito Patamchuang. Dito na tayo. Dito yung ano natin, end of point natin today. So, hindi ko alam kung saan to. Ayan siya. Highway na tayo. So, ganda yung endpoint namin. Ito pa naman lagi ko sinasabi, ano kaya dyan? Ganda puntahan.
Sininteryo pala.